Magandang gabi Pilipinas. Ayan, nandito ako ngayon sa aming probinsya. Ayan, gusto ko kasing mag-ulam bukas ng native na manok. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan, may huling kaming manok. Nakadapo dun sa kahoy. Ayan, kukunin namin. Nanakawin namin. Excellent! Hindi, kukunin namin yung manok dun sa punong kahoy. Ayan, at ipapakita ko sa inyo kung anong ginagawa namin dito sa probinsya. Sa mga hindi nakakaalam, ayan, ipapakita ko sa inyo yung mga ginagamit naming panghuli ng manok. Ayan. Ito yung panghuli. Ayan, kapirasong bunot, at ito mayroong kaming kawayan dito. Ang gagawin natin dito, itutusok natin itong kawayan sa bunot, ano? Ayan, at mamaya ipapakita ko sa inyo. Ayan, ganito lang. Ayan, tutusukin yan. Ayan, mamaya at ako ang huhuli ng manok. Ayan, ito yung gagamitin namin. Ayan. Ayan, kasama ko yung mga tropa ko dito, mga tirador ng manok. Ayan, no, si Papa Mong. Siyempre nandito yung Kati Waldas ko. Ayun, no. Shoutout sa iyo, Puki. Ayun, no. Hi! Ayan, no. Hello, kumusta mga taga Maynila, taga Malabon? Wow, ang bigat! Ayan, mamaya uhuli na kami ng manok, ha. Bukas ang ulam namin, ginataang manok na may ubod ng saging. Ayan. At siyempre huli muna kami ng manok. Mamaya nagpaplano na kami ng uulamin bukas, baka wala naman kami mahuling manok. Ayan, papakita namin sa inyo. Kami ngayon, mahina lang boses ko kasi baka magising yung manok, ano. Kailangan dahan-dahan ka. Ayan, ipapakita ko. Ito yung paghuli namin. Ayan. Ayan. Kailangan pa-flashlightin mo yung mata ng manok. Diyaw. Ayan, ha. At ito na nga. Flashlightin mo. Ayan. Sa mata, sa mata. Sa mata, sa mata. Sige, sige. Ayan. Sa mata, pa-flashlightin mo sa mata. Matagal na akong magnanakaw. Ay, hindi, nanguhuli naman. No? Matagal na ako nanguhuli ng manok mo. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Dali, pa-flashlightin mo sa mata. Sa mata lang. Sa mata. Lipad. Sa mata. Flashlightin mo sa mata. Flashlightin mo kasi sa mata. Hindi ko wala sa liit. Sa mata lang ang flashlight para nasisilaw. Sa mata. Hanapin mo yung mata. Yan. Sa mata ang flashlight. Dito ko sa baba. Dito ko sa baba. Yan. Flashlightin mo ang mata. Dito ko sa baba. Parang hindi matutuwa. Sige, sige. Dito sa baba. Dito sa baba. Parang Sadali lang, sadali lang. Huwag maingay. Huwag maingay. Flashlightin mo yung mata, Joel. Ayan. Galing, galing. Flashlightin mo kasi yung mata para mahilaw. Sana yun. Videohan mo na. Doon ka na, Noy. Doon ka na banda. Lalapit ako dyan. Doon ka na. Mata lang, mata, mata. Ayan. Ayan, mata. Ayan, mata. Susundan mo yung mata. Ayan. Sige, mata, mata, Wen. Ayan. Sige. Mata, mata.
Ayan. Malapit ka na. Tinola ka na bukas. Ayun. Maslightan mo si... Flashlighten mo na. Ayan na, nahuli na namin yung manok. Ayan. Bukas, gagawin namin tong tinola. Tinola, ginataan pala. Ayan. Nahuli naming manok. Ayan, native na manok na ginataan. Ayan, lalagyan namin ng ubod. Ayan. Papatulugin muna namin ngayon para bukas, pang-ulam na namin. The next day. Ayan, kukuha lang tayo ng ubod ng saging. Ayan, gagawin natin dito, ihalo natin sa native na manok. Ayan, ginataan. Hindi ba pwede putulin dyan na mismo? Hindi, mamaya puputulin mo rin. Ayan, yung pinakagitna nito, yun ang ubod ng saging. Ayun, ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano ihalo ito sa native na manok pag kayo'y nagiginataan. Ayan, ginataang native na manok, napakasarap nito. Ito yung ihalo natin, kamakailan lang, ano? Ayun, nakahuli tayo ng manok. Kagabi pala nakahuli tayo ng manok. At ito yung ihalo natin. Itong saging na ito yung maraming buto dito sa probinsya. Ito yung wild na saging. Ito madalas na ginagamit namin pag nagluluto kami ng ginataan. Yan, hinahalo namin tong ubod. Ayan. Ayun, no? Yun ang ubod ng saging. Kukuha pa kami ng pangalawa. Eto. Ayun. Ayun, sigurado babagsak. Tatakbo na lang ako. Ayun, no? Nagsubok ko na ito. Hindi naman. Paringon mo ng ano. Ayun, no? Nag-away na yung mag-ama. Dahil lang sa ubod ng saging. Ayun, pangalawang ubod ng saging. Ayun na, oh, yung ubod ng saging. Kailangan pala bayuhin muna ito. Ayan, puputol-putulin mo. Ano, pakita mo nga yung kanya, no? Ayun, no? Pinuputol, tapos meron kang bayuhan. Ayan, mga sinauna pa ito, itong bayuhan na ito. Mukhang minana pa ito sa mga lolo ng lolo. Ayan, pagkatapos nito, madurog. Ayan, tatanggalin yung pinaka sapot. Ayun, sapot ang tawag. Ayan, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano magtanggal ng sapot naman. Ayan, dudurugin muna natin ito. Ayun, pipigaan muna. Pag napigaan yung ubod ng saging, ayun, tatanggalin yung sapot. Ayun, no? Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano magtanggal ng sapot nito. Yun, no? Tatanggalin natin ang sapot para malinis. Ayun, gagamit ka ng walis tingting. Tapos, mga 3 pirasong walis tingting. No. Ayan. Tapos, papaikot-ikutin mo. Ayun. Lalagay mo lang dyan sa kamay mo. At mamaya, ayun, oh. Ginataang native na may ubod ng saging.
Ayan, no? Ito yung gagamitin nating panggata doon sa native na manok na may ubod. Ilang piraso bang nyog ang gagamitin natin? 3. Tatlo. Ayan, 3 nyog. Libre naman yan dito sa Bicol. Ayan, oh. Sa dami ng nyog dito. Ayan, pili lang kayo. Ayan, 3 pirasong nyog. Gagamitin nating ayun, at tapos kukudkurin na natin. Yan, mga sinaunang kudkuran pa. Isa. Pangalawa. At pangatlo. Yan. 3 nyog ang gagamitin natin. Ayun, no. Nakahanda na yung kabayo. Ayan, umpisa na ang karera. Mukhang kaliwete pa. Ayun, no, mukhang nakikiamot pa yung pato habang nagkukudkod. Mukhang mas matibay ako magkudkod sa iyo, no? Yan. Oo. Tingin ko lang, ha. Parang gusto kitang palitan. Mangulo ka dito ko. Ha? Mangulo. Ayun, no, may kasama pa si Bantay. Ayun, may gusto pang makiamot na pato. Ayun, dahil 3 nyug ang kakayuri namin. Napagod yung isa. Ayun, ito pangalawang nyug. May umextra nagkukudkod. Mamaya extra din ako. Pangatlo, ako rin ang magkukudkod. Ayan. Para malasang malasa yung lulutuin naming ginataang native na manok na may ubod. Ito na yung kinudkod nating nyug. Pipigaan na natin. Ayan. Ayan, ito na yung mga sangkap. Ginataang native na manok. Siram sa mo. Ayan. Ini-slice na bawang. Ito yung pamintang sangkap dito sa Bicol. Ito yung dahon. Iniwang sibuyas. Ayan, yung pamintang durog. Ito yung ginataan. Ayan, gata. Kakang gata. At ito yung ubod ng saging. At ito, nakahanda na yung sinangkutsang native na manok. Ayan, paghalo-haluin na ito. At isasalang na namin. Ayan. Ayan, ilagay na yung sibuyas, bawang. Ayan, ito yung dahon ng laurel. Laurel ba tawag doon? Pamintang sangkap ang tawag dito sa Bicol. At ilalagay na rin yung ayun, no, yung pamintang durog. Ilagay na rin. Mamaya, hapunan na ito. At ilalagay na rin ito, no? Itong ginataang gata, kakang gata. Yun, no? Napakasarap. Ayan. At
Mamaya, isusunod na ito. Okay na pag... Mamaya, pag medyo luto na yung gata, ayan, isusunod na natin itong ubod ng saging. Ayun, no, sinalang na natin yung ginataang native na manok. Ayan, hahalu-haluin lang yan hanggang maluto ang gata. Kasi yung native na manok, ayan, sinangkot siya na kanina. Ayan, pag malapit na maluto itong gata, ayan, nilalagay na natin yung ubod ng saging. Halo-halo lang ng halo. Yun, no, ilalagay na natin yung ubod ng saging at kumulo na yung gata natin. At maya-maya, ayun, hapuna na. Ayan, ginataang native na manok na may halong ubod ng saging. At ito na nga, ayan, oh, luto na yung ginataang native na manok na may ubod ng saging. Ayan, maghahapon na kami. At syempre, pauwi na rin ako sa Manila. Ayan, despedida. Ayun, oh, mayroong 4 kantos. At may kasama syempre. Hindi mawawala yung Alfonso. Ayan, at kakain na rin kami. Ayan. Ayan, kain na kayo. Ayan, Pugi. Ayan. Sama kita sa vlog, Pugi. Ayan, oh. Sarap ba? Masarap ba yung ayan, ginataang native na manok na may halong ubod ng saging. Maynila, walang yan ubudan sa amin. Ano? Dito lang yan sa Bicol. Kahit doon sa inyo, siguro hindi na. Masiram ano? Marami masiram. Masiram. Tara boy. Yeah, masarap daw, masarap. Masiram sa Bicol. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos, mabalos. Bum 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 bum